subtitle sa video. I-click nyo po yung Google Chrome. Tapos, YouTube. Pagka-click nyo po ng YouTube, i-click nyo po itong tatlo sa gilid. Tapos makikita nyo po yan. Yung desktop site. Kailangan po naka-check yan. Dahil naka-check na, okay na yan. Tapos po, zoom natin. I-click nyo po ito. Yan. Tapos pupunta tayo sa YouTube Studio. Pag nandiyan na tayo, makikita nyo po yung channel dashboard. Isusum uli natin. Tapos meron po kayo makikita dyan sa gilid. Yung para siyang letter S. Pang-anim po. I-click nyo po yan. Nakalagay subtitle. Tapos po, pipili po tayo dyan sa video natin kung anong aanohin natin dyan. Try po natin to. Tapos, nakalagay siya English United States video. Tapos po, lagay natin add. Tapos may makikita po kayo dito. Type manually. Yan po ang i-click nyo. Tapos po, makikita nyo po dyan yung video nyo. Tapos dito sa baba. Dito po sa may 0000. Yan po yung copy paste nyo. Ngayon po, ipi-play nyo po ito. Para maansundan nyo kung ano yung gagayahin nyo at saka nyo ilalagay yung boss, yung itatype nyo kung ano yung sinasabi sa video. Oh, ang dami ng player. I'm gonna be a happy Ayan. Wow, ang dami ng player. Shout, shout. Ngayon, ganun po gagawin nyo. Dito nyo po ilalagay. Tapos po, pagka play po ng ganyan. Wow, ang dami ng player. I'm gonna be a happy Pagka-copy paste nyo po. Dito po, tapos I'm gonna say delete the facility by Mr. Bean. ayan po. Ayan nakalagay. Wow, ang dami ng player. Shout, shout. Ngayon po, dahil naka-automatic si YouTube, sa English, pwede na yan. Try po natin. Yan. Try po natin. I-play. Wow, ang dami ng player. I'm gonna be a happy Ganun lang po, guys. I'm gonna say delete. Tapos ngayon, para maano siya, translate siya sa English, pupunta po tayo sa Google. Ka-copy paste niyo po ito. Copy, tapos Google.
Sa Google tayo. Dito nyo po ilalagay sa My English. Dito enter text tapos space. Tapos yan po, yung wow, ang daming player. Paano yun? English to ano pala, Tagalog English, sorry. Tagalog English pala, sorry. Tapos copy paste. Ayun po, wow, the volume of the player, shout, shout. Ayun po. Pagka-click po nyo yan, copy paste nyo po ito. Hindi ko makano. Ayun. Makisama ka naman. Ayan. Ay, makisama eh. Pasensya na, ayaw makisama. Select all. Ay, hindi yan. Ayan. Ayaw makisama. Ayan. Tapos copy. Ang hirap naman ito. Then, pe-paste nyo po dito. Baba. Ayan. Yan. Tapos, ganun din po pagka susunod, mag-up caption, plus caption kayo. Tapos, ganun po ulit, tapos pakikinggan nyo. Ayan po yun, oh. Makikita nyo po dyan. Ayan. Yan sa baba. Tapos, lalabas po yun sa video. Pwede nyo na po siyang i-publish. And then, tapos may isa po ding way para makaano tayo sa YouTube. Lalabas muna tayo. Nagkis po natin yan. Tapos nito uli. Ganun din po uli YouTube. Tapos, ngayon, ang pipili natin your channel. Pagka your channel, makikita niya po yung ulit. Ito po. Pipindutin niyo muna uli yung desktop site. Tapos, sorry sana nakakasunod po kayo Ganun po uli sa una yung ginawa natin. Ayan po. Di ba nung una YouTube Studio, ngayon yung pangalawa your channel. Isa rin po yung sa paraan. Tapos, ayan po, makikita nyo, customize channel, manage add video. Ngayon po, pipili po tayo dito. Hindi po yan, pasensya na. Ito po, i-click po natin to. Tingnan yung iba, meron nang nakalagay CC. Ito po, sa kabila. Ito po. Try po natin to. Ayan po. Tapos pupunta tayo dito sa message. Oh my God! Post muna natin. Pasensya na, nakakalimutan. Kukunin po natin to.
sa cellphone eh. Pupunta po tayo dyan. Tapos i-click po natin ito. Ayun. Ba't nakalagay record? Dapat may nakalagay dyan. Translate. Saan po ba na pwede? Try po natin itong isa. Ayan. Ayan po, may naka-translate na siya. Wow, ang dami ng player. I'm gonna be a happy. Pilitin ko po yung auto translate. Yan lang po, auto translate. Kasi automatic na po yan. Basta may makikita kayong CC. Okay na po yan. I'm gonna say video. Delete the facility. Oh, by Mr. Bean. Yan yung second way ng paglalagay mo ng subtitle. Pasensya na po ah. Sana po maintindihan nyo. Salamat. Thank you guys.